What's up mga kabab? What's up mga kuya? What's up mga ate? What's up sa Capas Freedom Warriors Matikas Club? Ayan, no? Especially sa Bonifacio Matikas family. Ano ang gagawin ko kapag hindi ako naka-attend sa aking scheduled induction sa aking Eagles Club? Yan. Yeah? Nangyari na yan. Ilang beses na nangyayari yan sa bawat club. Yung meron talagang hindi nakakarating sa kanyang induction. Anong gagawin natin? So, ngayong araw na to, samahan nyo ako dahil meron akong sinamahan, isang aspirant. Mag-isa lang siyang a-attend sa induction ng iba. Hey, hey, hey! Exciting to! Up! Hooray! So, ang basic requirements ng pagiging isang Eagles, susundin mo yung 5 eyes. So, kung ikaw, aspirant ka, sa papasokan mong club, i-explain sa'yo yan, yung 5 eyes na yan. At sa pang-5th na eye is induction. Yan. Talagang minsan hindi maiiwasan na may mga pagkakataon na hindi natin napupuntahan yung induction natin. Minsan emergency, life and death situations, prior commitments na minsan hirap mamili pero talagang wala tayong choice kundi hindi umattend sa ating scheduled induction. So ano dapat natin gawin? So una, kailangan mong kausapin yung mga officers, especially yung nagpasok sa'yo, na hindi ka makaka-attend doon sa schedule mo. Scheduled ng batch nyo na induction. Explain mo mabuti. Sir, ganyan, sir, hindi po ako makaka-attend sa induction ko. Ano po bang gagawin ko? Talaga pong ganito ang mangyari, wala po akong choice kung hindi maka-attend. Alam mo ba na mauunawaan nyo ng mga kuya, no? ng mga officers nyo, maintindihan nyo lalo na kung sincere yung explanation mo at totoo yung sasabihin mong reason. Maniwala ka, mauunawaan yun. Huwag kang mahiya na magsabi sa kanila. Pero huwag mong gawing excuse yun para hindi ka umattend, because isang malaking effort kapag mag-isa ka lang, especially sa mga regular member, diba? Or bawa, isa kayo, dalawa kayo, tatlo kayo na hindi nakapag-attend, nakapag-induction, attend ng iyong induction. So kaming mga regular member, sasamahan namin kayo, babiyahe tayo, gagastos tayo, mag-spend tayo ng time, mag-spend tayo ng effort natin para sa induction ng mga naiwan. Wag niyong gagawing excuse itong video na ito na mabait naman yung mga kuya, may explain, hindi na ako attend ng induction ko, pwede namang palang i-move, ganyan. Hindi. Attend your scheduled induction. Diba? Yun ang priority mo. Hindi ka magiging full-fledged Eagle member kung hindi ka talaga at daraan sa induction. Doon sa 5 eyes. Lalo na sa 5 eyes. Kasi iba, induction lang, wala na yung 4 na eye. So, no to instant eagle tayo, ha? No to instant eagle.
Kapag nakausap mo na sila na hindi ka pala pwede, be sincere din to attend kung ano yung ibibigay sa yung schedule na induction. Maghahanap lang sila ng maghahanap yung presidente o yung officers ng mga susunod na schedule para sa iyo, para sa inyong mga naiwan. Pangatlo, this will be a good opportunity sa inyo na lalong magpakitang gilas, lalong maging tapat, lalong mag-effort to be a good, outstanding Eagle member. Wag niyong babaliwalain yung opportunity and effort na ibinibigay sa inyo, sa atin, bawat isa sa atin, to be part of this crew. Ganda, di ba? Sa aking mga kilala ng mga aspirant, kung hindi ka ready na maging part ng organization na ito, ng club na ito, don't join. Don't waste money and time and effort. Tapos babaliwalain mo lang yung organization mo. For Capas Freedom Warriors Manila Seagulls Club, we have one applicant in the presence of applicant Oliver A. Tumang. May request all the applicants to about face.
Haba hooray!